isa't isa. Meng Meng! Meng Meng! Ay! Bakit nag-aaway? Ba't nag-aaway? Shh! No! Love you. I want to be yours. Meron pala dito. Shh! Ano ba? Magsilayas kayong dalawa. Magsilayas!
Gusto kita, baby, hindi ko na kaya magsasama. May nakita kang sana di ka na yun ang ganyan mali. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her when it does this universe. And it feels it does exist, and we'll go starting just like her. Yeah. May babae ako na kitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihag ka. Pag tumingin ka sa kanya ay makita. Parang pinanaga ni Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Ako na nga ang mapipiliin. Panalo ka na bakit pwede mo pa kong halipin. Ikaw naman ang laging nasa panaginip ko. Ayaw mo nang ikito. Araw-araw kita aalanggaan. Sasabihin sa'yo na ikaw lang ang don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Kisses how melody. Wala na lang. Gawin namin kaso isip. Hindi sa paraan na wala naman may mag-aalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pagtingin ka pa niya. Sure na finish siya. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me and I can see her breathing down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me hurt. And I can see her breathing down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo nagiging nasa pusong isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. And namimiss kita. Hindi ko pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pa nga kung di pagdarasal bari kita. Di pagdarasal bari kita. Hey, baby, di lang ako magkakatulong na lugar. Crazy, kahit sinong lalaki magbabalik sa'yo. Oh, nalanggan ka ba? Lagi pumupunta. Di lang saan may suggest ka rin dala. Saya, ayaw ko lang mahalata. Kasi ang pinakaman ako gusto mo kasama ka. Okay na. Ngunit ay naisipan bibitawan. Pagkakabukas gusto tayo, sa 8. Alas 8 yung ano ko. Sige, tarti ka na. Kita tingin ko ba? Numero 1, mega loud shoutout, Tam Success. Kumusta na? Numero 1, kumusta? Mega loud shoutout. Kumusta? Ang tagal okay lang. Long time no see. Buhay pa. Nakauwi na ba? Nakabakasyon na?
ikaw. Kung ako sa iyo ay hindi naman. Hindi pa. Nako. Sa bagay, pag umuwi ang mga OFW, libre naman ang hotel. OWA ang bahala. OWA naman ang bahala pag umuwi kayo. Masaya ka na. Putik libre na nila ticket. Ticket libre ba? Hindi ko alam. Libre ba ang ticket? Ewan ko sa inyo, sa company nyo. Mahal lang ticket. Yun nga eh. Pero may work pa rin. Pero may work pa rin kayo. Tuloy-tuloy pa rin, numero 1. Saudi ka, di ba? Saudi? Meron pa rin, oh. Buti pa kayo. USA. Wow, sana all. Harang, Betdamlaw. Mega shoutout. Good evening, host. Lambingin channel. Hello. Good evening, mega shoutout. Kumusta ate Bet? Salamat, Bet. Guys, patikit ka lang bang kay Betdamlaw. Patamsak naman ang aking premiere. Salamat. Ayan, lambingin. Nagbawa ng bahay, guys. Mega shout host. Mega shout out, Madam Bet. Arcons vlog. Tamsak na dati pa sa iyong binaba. Dikit kalembang na tayo. Luto ako, ho. Sige lang, Ate Bet. Tago, wala amin. Dami nating OFW dyan na, ano? Ang tambayan na ALS. Dan Tam Shake Host nakapin. Thank you lambingin channel. Dan na sa iyong binaba. Dati akong tamsak sa iyong binaba. Guys, padikit ka lang kay Betdamlaw. Patamsak ko ang premiere ko nakapin. Thank you. Tusok na ho. Salamat. Pinaka sa aking nilay, ikaw na ang pinaka. Katawan. Sarap mong titigan. Cause as a spaceship, sasakay kita. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Boses ka ba? Cause as a spaceship, sasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na kinalaga. Nagbigay ng kulay at iwaga. She's so sexy, and I ask her what's her name. She's so sexy.
Dan, tamsak sa'yo, ma'am. Pulpak na. Si Lambingin Chano. Sis Bet Domlaw. Thank you. Tingnan ko yung mga hindi ko nadikit sa'yo, ano. Lambingin. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng baliher, meron yung sorpresa. Kasalanan, di ako pideya. Habang walang nakatingin sa mga lahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakalimot. Nabuo yung durog ng puso ko. Lahat tinako mo, lahat sa atin, baby. Leaning baby, ako yung baby pa. Can I see you at oras na? Uli ka ba? Lambingin channel on the way. Ayan. Ang sarap ng On the way, lambingin. Yung mga hindi ko dikit sa'yo, dyan ka pa ba? Say present para maayudahan kita. Ano pa yun?
Lambingin, Dan. Daddy Alex Magalaw, shout out.
Papa Teddy, mega love shoutout. Patamsak po natin premiere. Thank you, thank you. Shoutout ka na dyan. Ano ka? Shout out, shout out. Mega loud shout out. Mega loud shout out sa lahat ng taga Dubai dyan. Mabuhay, mabuhay mga FW natin. Papa Teddy, nagbabalang ba, ano? Yan po yung pinsan ko. Tamsakdan host, thank you, thank you. Ba't hindi kita? Manang Grace, uwi na daw. Shout out sa ating pinsan dyan. Mabuhay ating mga FW. Assalamualaikum. Assalamualaikum daw. Malay ko sa'yo. Ana. Buti may break ka. Bistak TV, may galaw shout out. O sa ito din, nasa lugar ng Tigang. Shout out Bistak TV, kunam. O shout out. Qatar? Ayan. Bistak TV, may galaw shout out. Malay ko sa'yo. Waha, tinira mo kaagad ako sabi ni Bistag. Shoutout mo, pinsan. Si ano dito, sa lugar na Tigang din. Shoutout ka. Bistag TV. Sa lugar na Tigang. Mabuhay ang ating mga FW. Hindi lang lugar ang Tigang, pati mga tao Tigang na. Wala nang change oil. Puro na Tigang. Sana all may katawagan. Yan po aking pinsan all the way from Dubai. Shout out sa mga FW natin dyan. Jessica Ruga, may galat shout out. Mga FW na puro na lang tiis. Sige. Shout out mo. Shout out sa mga Tigang. Shout out sa mga Tigang. O sige, makipagkwentuhan ka sa mga FW natin, meron dyan. Pag nasa tabi mo ako, host, madiligan na ako. Sumayot na itikot. Narinig mo? Asan ba siya dito sa Qatar? Hindi siya sa Qatar, Bistag, nasa Dubai. Tamsak sa nakapin. Thank you. Naku, nawala na yung kanyang ano. Loading. Gusto pa niya makipagkwentuhan, guys, kasi busy siya sa kanyang ano. Magdadrive na naman daw siya maya-maya. Dubai pala. Shoutout daw sa mga mga kaparehas niyang FW dyan. Jessica Ruga, may galat shoutout. Baba po kayo ng bahay. Dikit ka lamang naman dito sa ating Bistak TV. Papa Teddy. At Bet Damlaw. Bule. Nahulog na. O, shoutout ka. May mga FW tayo dyan. Ano masasabi mo sa mga bansang Tigang? Anong sasabihin ko? Hindi na nga ako makapag-isip sa dami ng trabaho ko. Ni magsuklay, hindi ko na magawa. Kahit magsuklay daw, di na magawa. Paano? Mamatip toothbrush. Subukan daw niya ring mag-toothbrush. Tagalogin mo. Hindi nila hindi makabalo ba dong? Hindi makabalo? Hindi makabalo. Mas maganda kasi pag Ilocano kaysa Tagalog. Sabihin mo, mag-shower na para madiligan. Sabi ni Bistag. Subukan niya daw mag-toothbrush muna. Kumusta na, Bistag? Patamsak naman na aking premiere sa Friday. Thank you. Guys, lablabing niyo naman si Papa Teddy dyan, tsaka si Bistag.
Betdomlaw, andyan po sila. Ito host, pula pa rin ang hasang. Sana all. Yung pinsan ko, pula pa ba yung hasang mo dyan sa Dubai? Wala. Wala na po siyang hasang. Jessica Ruga, may gala sa baba po kayo ng bahay niyo dyan para malablab po natin. Pinsan ko po ito. Wala na po ata siyang makausap na normal. Kaya pinagtitiisan na lang. Jessica Ruga, may gala shoutout. Baba po kayo ng bahay. Jessica, baba po kayo ng bahay. Na all. Pula pang hasang. Tusok na frame mo. Ayan. Thank you, Bistag, sa iyong patusok dyan. Sana all. Mag-online selling ka na rin. Mag-online na lang daw ako. Asan yung mga damit mo? I-online ko na. Sure ka? Babagsakan kita ng mga ukay-ukay. O, pwede mag-online tayo. Gusto mo? Facebook, di ba? Wala. Gusto mo? Oo Alam kang sabihin kong hindi. Kausapin mo. Sabi ko kay Carol, kausapin niya si Ate Maripa yata. Bibigyan siya. Hindi naman daw nag-message. Oh. Ako, di mo pa natusok. Hoy, naka-live ka ha? Ha? Naka-live ka. Buti pa premiere patusok. Oo. Di mo pa natusok. Ay, may premiere ka ba, Bistag? Patusok mo, tiyan mo. Patusok daw. Saan ko patusok? Patusok daw ng tiyan mo. Hindi may sabi. Si Bistag, sa bansang Tigang. Kapag nakita nga ni Chat ko. Oh, naka-live ka magamin. Yan ang aking pinsan na macho. Mas macho pa. Sa pinaka-macho. Shout out, Bistag! Shout out! Ito ang bistag namin, Adonis namin to sa, sa YT. Na. Sana all. Buti pa nga ang, premiere natutusok, sabi nga niya. Buti pa daw ang premiere, natutusok. Haha. Naubo tuloy siya. Sa pagsabi, buti ka pa daw, Bistag, may tusok. May trabaho na yan, mag-start na. Mag-prepare. Anong oras naman sa Dubai? 3, ay, wala pa 6. Mag-alas 3. Dati taba lang ang iniipon ko. Ngayon, pati iBox na. Tumisis. No, kung noon, taba lang ang iniipon ng pinsan ko, ngayon, pati eyebags na. Oo. Meron ka bang nakalimutan, may iniipon ka bang English dyan? Kao. Ben Fox, kumusta kapatid te? Ben Fox, magala shoutout sa'yo, Ben Fox. Salamat. Mabuti po, kumusta po ikaw? Baba po kayo ng bahay dyan at lablabin natin. Maglablaban tayo. Ay, ambot. Ben Fox, kumusta?
Okay lang. Mabuti naman Benbox. Mayroon tayong premiere dyan, guys. Patamsak naman ako, please. Maya-maya tayo guys, mag-pin ng mga bahay nyo. Patamsakan ko lang yung sa premiere natin. Mag-online daw? Alis ka na? Yalla, yalla, habibi. Ay, humiga pala, busit. Yalla, bye! I-clip lang ako sa like kasi dali-dali siya sa dito. Okay, bye-bye. Ingat dyan. Bye! Love you! Love you! Bye po. Okay lang ako. Ang kausap ang talat at wag naghihintay na meron. Guys, baba kayo ng bahay dyan. Kaya't humihingi ako kay Badhana. Sana ay hindi masyadong haba. Kapag naalala ko mga araw na magkasama tayong dalawa. Wala ako bago host. Ganun na pala tayo natin kasaya. Ano siya? Pinalala niya ako dahil sa'yo. Salamat sa iyong patamsa sa aking premiere. Benbox, baba ka ng bahay mo dyan. Salamat. Benbox, mega love siya, sabi ni Bistag. Ayan si Bistag, labing niyo naman, guys. Benbox, dito ako sa iyong bahay. With harang. On the way, Benbox, sabi ni Bistag. Harang na lang ako sa iyo, Benbox. Kaya mali makakatawa. Di ko alam. Salamat, Inday. Wala naman po. Ingatan mo siya. Bukas na. Takip niyo lang dyan. Ang galing naman mga isda. Ayun o, may nahuli na. Na all. Ayun, may nahuli na rin, oh. Galing nga. Ang dami nang nakuha, ah.
Na all. Dami na nakuha ang isda. Bistag dan, sabi ni Ben Fox. Harang. Ang galing ah. Ang daming isda nito ah. Sa ating dalawa. On the way po pa ako sa'yo, sabi ni Bistag. Daming huli ah. Nakakatuwa naman. Main dikit ko, sabi ni Bistag. Dami ng isda. Anong luto nito? Lahat ba ng isda sa dagat nakakain? Panoorin ko 5 minutes. Sabi ni Bistag. Ayun oh, ang galing oh. Konti lang nahuli ko niyan. Ang dami mo nang huli eh. Anong luto nito? Sabaw? Kamatis, no? Put your head on my shoulder. Oh, Inday. Daming isda. Ano ibig sabihin pag madami ng isda? Daming isda, oh, grabe. Dan, sinabaw, hehe. Ang dami ng isda, oh. Ano ibig sabihin yan? May parating? Ang daming isda, oh. Idikit ko sa ito, Venbox, sa aking alagad. Pinapanood ko lang. Bistag, salamat. Kaya dapat pag kumuha ng isda, umaga, tapos tanghali, kasi maliwanag eh. At night, I think of you. Ang galing. I want to be your lady. I can dream of you. Wanna be with you. Na all. Girl, it's me to see that you're the only one for me. Can't take my eyes off you. Wala bang mga crab tsaka hipon? Oo, pwede rin sa gabi. Ang tawag dito? Walang hipon tsaka crab. Wala daw kuha, pero ang naman, may kuha. Galing ah. Ayan oh, ilan? Oh, pwede na to pang tanghalian. Solve. Ay, wala daw crab kasi mabato. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na Dikit kalembang ito, Ben Fox, aking alagad. Dikit kalembang. Pinanood ko na. Piling ko pangakong ipagdaras na nabari kita. Ipagdaras na nabari kita.
Hey there, baby. Di naman ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki magpabalik Sa'yo, oh. lagi pumupunta, biglaan sa may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya ay huwag mo lang pahalata kasi hindi ko naman ako basta nakasama ka. Okay ba? Hindi na tayo naisipan bibitawan. Ikaw yung paraiso, di ba? Hindi kita kasama, kaya galing ko mag-isawa. Di ka alalay sa aking mga bagay, para manakit sa sarili lang mga angkat. Isayaw ng mabagal. Ako, walang gusto. Ngayon alam ko lang hindi ko kaya mabuhay ng Yung may crab sa mga maputik na baybayin lang sila na nabubuhay, Inday. Oh, ang linaw ng dagat, no? Maganda talaga yung dagat sa Bohol, no? Banda dyan. Maganda talaga. Saan ba yung mapuputik na lugar? Saan ba yun, banda? Ang daming crab. Salamat sa pag-ibig mo. Isip ko, namimiss kita. Namimiss kita. Ganda kaya dyan. May kamag-anak kami dyan sa Bohol. Saan ka sa Bohol? Tanong ng nanay ko, Bencox. Kasi si mama ko taga Davao eh. May pinsan siya dyan sa Davao. Ay, Bohol. Saan kayo sa Bohol? Sa Dauis. Ako nakatira sa Bohol. Ha? Talibon. Ang mama ko Talibon. Na pinanganak. Davao yun? Bohol. Diyan pinanganak ang aking mother. Bohol. Malapit yun sa Chocolate Hills? No. Hindi, yung kung saan ka pinanganak. Tell me if you want it. Mauwi na ako. Dana. Hello, Christine. 4 team. Karonan. Dandam sa dikit kalembang ko sa host, Christine. Karonan. Hello, Christine. Ayan, may
may jacket ka na. May galawad shoutout sa'yo dyan. Baba po kayo ng bahay. Katawan. Titigan. Katawan. Titigan. Baba ka ng bahay dyan, Sis Christine. Salamat po sa inyong patamsak. Kumain ka na, Inday? Ano ba yung merienda namin? Anong orasin mo? 3? O 4? Yun. Yun lang yung kinain namin. 3 slice na pizza. Pizza-pizzahan. Ngayon di na. Bukas na ako kain. May nagre-ring mo. Katawan. Ay, nagpapayat. Hindi nga ako nagkakanin bistag, di ba? Kahit ang sarap nung nung nakaraan yung humba yung pagkain namin, humba. Papak lang sa humba. Ang sarap ng titigan, rosas ka pa. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Ikaw na pala, may-ari ng damdamin na minahal ko. Dan Kalemang Denbox TV, sabi ni Kaden. Okay lang ko. Parang talang kausap ang tala. Wala na si Christine. Christine, baba ka ng bahay mo dyan. Alam ko hanggang buhay tayo. Kaya't hindi ako Kay bathala. sana ay hindi siya pinahaba. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama ay dalawa, hindi ito sa aking mga mata. Si Kaden Megalat shoutout, sabi ni Bistag.
Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawalan ng saysay ang pagmamahal. Na kahit agad ko rin binuo. Kahit agad ko rin sa bawat sabit, nandun man sa akin. Kahit di mo Ano, subukan muli ang pagbigyan. ang ating lakas. Natapos na ang lahat. Salamat sa time. Thank you, Bistag, ha. Nandito pa rin. Thank you sa'yo. Kaya muling magkakataon. Di ko alam. Ingat. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Huwag mo, Christine. Premier na ito, 53 minutes. Salamat. Bistag, salamat. Maya-maya pag may tao, ipin ko yung sa inyo. Pinatamsak ko lang itong premiere ko. Bakit ganito? Hindi ko lang gusto. Hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Hindi ko lang gusto. Galing kita. Sa paris mo. Oras na ako. Ay sa'yo, nag-aatang ako. Baka makaabot pa ako pagtapos ng customer ko. Thank you, Bistag. Kaya sa pagtayo ko sa pinagdaanan ko na hindi mo na ito sa'yo. Bye. Salamat. Kita. Hindi na ba kita titigay? Hindi na ba kasi ko nakikigil dyan? Ay, hindi na ba kasi hindi ako hindi natitigay? Wala lang sa isipin na katulad kong lahat. Gusto ko lang ang Thumbs up, host Mickey. Megalot shout out. Hello, sis Mickey. Shout out sa iyo dyan, sis Mickey. Sa habang buhay, hina-hina. Ang sinanan ko, ako sinayang mo. Wala ka bang premiere, sis Mickey? Sa ating dalawa. Thank you, Mickey, sa padan. Host, yes, sis Mickey. Ano po yun? Put your head on my shoulder.
Squeeze me up so good. Isn't she beautiful? Isn't she precious? There's no need to say no. Sana tulong sa kulay. Katawan ko ay aking pupunan. Oh, gusto kitang isayaw na mabagal. Gusto kitang isayaw na Taga-premier naman. Nakita ko ka na eh. Done na sis sa iyong premiere. Ayan guys, tusukin nyo. Patamsak guys, patamsak ang premiere ni Mickey. Girl, it's clear to see that you're the only one for me. Nobody gonna love me better. I'll stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I'm listening with you. 1, 2, 3. Gusto kita. Jennifer Vlogs, community share. Thank you, Sis Jen. Gusto kita. Isayaw na mabagal. Gusto kita. Isayaw. Isa pa, tamsakan ko pa isa. Marlene Vlog, 16 thumbs up. Thank you, Marlene. Baba po kayo ng bahay dyan. Lablabin po. Dikit kalembang po sa nakapin. Padikit kalembang din po kay Jennifer Vlogs. May live streaming yan ng 8 AM lagi. Ipagdarasal pa rin kita. May gala shoutout Jennifer sa amin ni Kaden. Thank you, Ma'am Sek Kaden. Tusok na sa nakapin din. Dikit, dating dikit. Yan guys, palablab ng aking premiere ha. Why sapayan, Mami Miki? Why sapayan? Ano daw? Sapayan. Ayan, Lambingin Channel. Mami Kaden, may gala shoutout. Thumbs up ban Mickey Vlog. Sabi ni Marlene, ay nabubuan ng bahay si Lambingin Channel. Lambingin Channel.
Ba yan? Sayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Alam ko lang hindi ko kaya. Tamsakan niya na guys. Tamsakan. Marlene, baba ng bahay mo yun sis. Magandang gabi po. Mami Kaden, sabi ni Jennifer Vlogs. Pangako sa iyo'y hindi ka maisan. Mahalin ka, mamalangin pa. Ikaw lang laging malagang pilit. Dan full pack sa'yo, Ma'am Mickey. Sabi nilang bingin. Wala ka ba nagkakawalang gana? Ayan, silang bingin na sa Sis Mickey. Para-vlog naman. Wala na lang, pero alam ko na Ayan, lambingin. Pag di mo padikit si Jennifer Vlogs, padikit ka lambang po. At saka yung nakapin. Adan na pala sa'yo. sa pag-ibig mo. Bakas lang kayo dyan ng Inday, Tef. Sa dulo or Tef. Isip ko at inamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Piling ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko, pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Mami, dan na sa'yo silang bingin. Mami Mickey. Ikaw na pinaka. Yung oras na mo bigat? 5 minutes lang. Ano, premier ni Christine. Kaya hindi siya nagbaba ng bahay. Sabi ko sila sa puso. I-share mo to eh. Maya-maya, pag 1 minute na lang. Nakita ko isang lalaki, hindi ko malimutan. Ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di Tamsak. ikaw na lang katabi buong gabi. Thank you, Mami. Sassy Mom. Sarap kasi ang Tamsak Dan. Mega like shout tamsak din sa premiere mong Pusit Yummy. Di ko lang maamin, bakit ang desisyon ko'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, kahit di ako sakat na palagi sa akin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo, baka pwede ka na mapasakin mo. Gusto mo na pauwi na ako. If you want me, baby, tell me if you want me na ako. If you want me, baby, I just want your body, baby, leave. BG mo na ligo lang. Thank you, Marlene. Sassy Mom, salamat po. Baba po kayo ng bahay. Sabi ka may. 4 minutes na. Katawan. Titigan. Sassy Mom, may galaw shout out. Wala kang premiere, Ma'am. Sassy Mom. Katawan. Gracie Ortega. Tamsak, bagong dikit po sa iyo, host. Mega shoutouts. Ayan, Gracie Ortega. Baba ng bahay mo dyan, sis. Gracie. Kaya yung buwan ko kagabi. Yung sa Wala pa, host.
Sis, may jacket na yan, Gracie. Thank you, thank you. Mahal kita, ano parang manilang sabi sa'yo lamang iaatay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's so the best, she's so sexy. Ito yung mga kita mo, di ba? She's so sexy. You're so coming soon unless you wanna love me. Guys, sinong may lima-lima dyan? Makipagbalikan? Makipagpalitan po. Sino may gusto? Katuwa na parang masugod sa kama. Sabi niya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may isip. Sis, Marlene, ano ba ng kayong tahanan? Megala shoutout Gracie Ortega, sabi ni Kaden. Ninja Divan, sis, megala shoutout. Kumusta na, sis? Sa'yo naman nakaginto. Nabuo yung durog ng puso ko. Ayan, si Marlene, nakapin ang kanyang bahay. Padikit ka lang ba kay Marlene? Lemingway, ako ang iyong pagpigtan. Can I see you man, oras ba bitan? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin Megala shoutout Kaden, sabi ni Ninja Divan. Megala shoutout Gracie. Gracie, megala shoutout Kaden. Tusok host, thank you Ninja Divan. Sino gusto may pagpalitan dyan ng 5-5 na alagad? Dikit ka lang ba sa nakapin? Shoutout lang dito pagdaan. Sagat lang guys ha.
natapos na ang lahat. Marlene, dan sa'yo, pabalik. Sabi ni Rica Fort. Hello, Rica Fort. Mega love shout out, Marlene. Vlog, 259 po sa'yo. Tinola, pasukli na lang. Ayan, guys. Palablab din po kay, kay Van. Ninja ni Van. Di ko alam. Bago pa yan si Sis Marlene. Ingatan mo siya. Salamat, Rica Fort. Ayan. Tignan ko yung mga alagad ko na hindi dikit sa'yo. Good evening, Hello, Simple Computing. Mega love shout out. Good evening. Sis Van, dito ako sa iyong binaba. Reka Fort Fuentes, ang na kayong tahanan. Mapadan sa'yo, pabalik. Sabi ni Rica Fort. Sis Van de las Alas, dito ako sa iyong bahay. Simple County, nagbaba na kayong tahanan. Rica Fort, dyan ka lang ha. Bigyan kita. Pinanood ko lang itong Paksiw Galunggong ni Sis Van de las Alas. Guys, huwag kalimutan dikit kalempangin si Bista, Risa, yung mga binababa ni Nightboat. Ni Jennifer Vlogs, guys. Si Taurus, huwag kalimutan. Every 8 a.m. yan. Si Jennifer Vlogs. Tamsak na Sis Van de las Alas. Simple County na po ba ng kanyang tahanan? Reka Ford, dito po ako sa inyong bahay. Kaden, nagpo ba ng kanyang tahanan? Rika Ford, done na. Nagtamsak na ako, dating dikit tayo. Natamsakan niyo na ba si Ninja ni Van? Josie, kadagatan, tamsak dan lalabs. Sis Josie, madam. Thank you po. Baba po kayo ng bahay dyan. Guys, baba kayo ng bahay. Sino ang may 5-5 dyan? Palitan po, 5-5. 5-5 alagad. Welcome, lalabs. Thank you. Ayan, si Josie Katagatan. Nagbaba ng kanyang tahanan. Mega shout out, lalabs Josie, sabi ni Kaden. And guys, padikit kalembang din kay Josie Katagata, nakapin. Jokong Proud OFW, Travel Time in Paradise Hills 23. Ayan. Andito ako sis kay Jokong. Shout out. Kaden, sabi ni Josie. Andito ako kay Jokong sis Josie.
Salamat, Lalab. Simple counting na po pala na kayong tahanan. Guys, tigit kalembangin nyo na yung nakapin. Ninja ni Van, may gala shot. Salamat. Like a dream come true. Wanna be with you. Dream, girl, it's plain to see that you're the only one. Dan na kay Joe kung proud OFW, sis. Lablabin nyo na guys ang nakapin. Gonna love me better. I'ma stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I'ma stick with you. What? Tamsak bagong dikit po ni Jenny Van Pasukli na lang. Sabi ni Gracie Ortega. Lapagan. Sino may 5 host? Ayan, sino may 5-5? Shout out sa may 5. May pagpalitan si Jenny Van. Gracie Ortega, dito ako sa iyong bahay, sis. Tamsak, sabi ni Macho. Macho, may galaw shoutout. Sino may 5 dyan? 5? Palitan kayo ni Ninja ni Van. Shoutout na kayo, guys. Sis Gracie, dito ako sa iyong bahay, ha. Pinapanood ko. Macho, ano po ba na kayong tahanan? Hey, there, baby. Di lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sino lalaki mo babalik sa'yo. Oh, Sino may 5 dyan? Palitan, palitan. sa may surpresa ka laging dala. Simple computing, nagbaba ng tahanan. Ninja ni Van, bababahay 5 tayo. Sabi ni Macho. Guys, manood kayo ng 1 minuto tapos magbakas kayo dito ng alagad nyo. Game. Manood kayo ng 1 minute dikit kalembang. Tapos yung alagad nyo, i-shoutout nyo dito sa atin para alam nilang nagdikit kayo. Tingnan ko lang hindi ko kaya kung ay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na natin makikita. You made it better, gusto ko sa akin ikaw. Kung ako sa iyo ay hindi ko na maiisang mahalin ka. Wala daw iba, ikaw lang laging gagawin mo. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka ba nagkakawa ng gana, baby? Kaso lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na magagawa, magkakatumbas na yung magpadama. Salamat sa Lalabs, mag-iwan lang ng baka. Sure, balik niyan. 668 ka po. Ayan, mag-start na. Okay, host, on the way bahay mo. Guys, magbakas kayo dito. Manood na 1 minuto, ha. piling ko, kahit wala ka na sa piling ko. Bakasan nyo lang si ano. Josie na nakapin. Ipagkalis sa paling kita. Ikaw na ang pinagdalaga.
kita. Ikaw na ang pinagbago namin natin sa ingatan. Nene ako, ninja ni Manito. Too macho. Ayan. Bandila Salas, dan full pack. Pasukle, sabi ni Simple Computing. Why nakita mo yun? I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me run. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, girl. May babae ako na kitang kay ganda. Yung Tusok ho, sabi ni Butterfly. Ninja ni Van, macho. Pangatlo, bahay macho. Macho ba ka ng bahay? Girl, you get some kind of way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Ako na nga ang mapipiliin. Panalo ka na mati, pwede mo ba kong alipin? Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw mo nang ipito. Araw-araw kita aalang-aalang sa Bahay, bawat dan, macho. Ayan. Macho ba ka ng bahay mo? for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Isip sa ugali. Wala na lang. Gawin tayong Raplo, ninja ni Van. Ayan. Raplo ba ka bahay mo? Tatagpag siya ng ngiti niya. Pagtingin ka pa niya. Sure na finish siya. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes. It gives me chills, it makes me blush, it gives me hurt. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me Dan Kalembang all, sabi na ba mula na Josie? Sabi ni Tacy, Flo po, yan si Aiden, nalagad niya yan. most probably look like her. Sino may lima dyan? May pagpalitan kayo kay Macho or kay Van de las Alas. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo nagiging nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sakinigan pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Di naman ako nakakita ng katulad. Kahit crazy. Kahit sinong lalaki mo babaling sa'yo. Manonigan ko ba? Laging pumupunta. Di ba sa may surpresa ka laging dala? Kung sa'yo saya ay huwag lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Dan Kalembang all macho, sabi ni Tacy. Dan ninja ni Van. Ayan, si Macho dan na sa'yo. Kahit hindi kita kasama, kung mag-iyaw, dahil kung mag-asawa, nag-aalalay sa anumang bagay, naman ako sa sarili, laging nandaan ka. Isayaw ang magal. So ako, walang gusto. Ngayon alam ko lang hindi ko kaya buhay nang wala ka. Tusok again, ho! Sabi ni Red Butterfly. Thank you, LS. 6 ninja ni Van, macho. May pasobra na, ha? Ayan.
You made a better Guys, hindi ko na jakitan yung mga alagad nyo, ha? ako sa iyo ay hindi ka na maiisang mahalin ka. Wala nang iba, ikaw lang tanging mararamitin mo. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, magkakawalan ka na, baby. Kaso lang wala na, kaya alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na magkagagawa, magkakatungo sa'yo ng madama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa pusot isip ko. Macho, pangatlong dikit, sabi ni Bandilas Alas. Guys, manood kayo na at least 1 minute, guys, bago dikit kalembang. Host, dinikit ko rin sa'yo yung dalawa kasi dikit na. Sige, sige, Macho. Tingin ako ng hindi dikit sa'yo dito. Saan siya na mabagal, ha? Pinapanood ko pa kasi talaga, host. Okay lang yan, sis Ban. Ikaw na ang Ito, ano? Macho? Thank you, sis Bandila Salas. Nanood pa ako, ano? Macho sa iyong binaba, nanood pa ako. Dikit kalembang, Macho. Guys, ang gawin niyo, i-refresh nyo pag di ba, pagkatapos yung dikit, no? I-refresh nyo yung main channel nila. Nang ganyan, no? Lalo na pag nagdidikit kayo. Unang, ano, ayuda yun sa'yo, Macho. Palit sa binigay mo sa akin. Simple count, tinan mo ba na kayong tahanan? Macho, dito ulit ako sa iyong bahay. Tusok dikit ulit sa'yo, sis. Sabi ni Kate, hit. Sis Ban ba to? Sis Ban? Sunod kita, sis Ban, yung mga hindi ko dikit sa'yo. Sabihin mo lang kung ilan yung na dikit mo sa akin. Tignan natin yung mga ano. Hindi ko na dikit sa'yo. Pangalawang dikit sa'yo, Macho. Glitz TV. Yung may mga lima-lima dyan, guys. Balikan kayo 5. O, sis, pwede jacket din dito. Second account ko. Sige, sige. Ayan, may jacket na. Parang binigbihan kanyang katawan. Sarap mong titigan. Process ka ba? Cause as a spaceship, sasakay kita. Parang binigbihan kanyang katawan. Ang sarap mong Titigan. boses ka ba? Kasi sa spaceship is sasakay kita. Ang ganda ng Ayan, sino gusto may pagpalitan? kasi may espesyal. Kate, Kit, meron na yan, sis. May jacket na yan. Ikaw na ang lagi kong iniisip. Hanggang sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano man ang kanilang sabihin. Sa'yo lang ang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na limit. Chick
ng malupet katuwang na parang gusto magsumama. Macho pang-apat sa'yo, Glets TV. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Kasama na di ako piteya, habang walang nakatingin, samantalahin. Turong na puso ko. Macho pang-apat sa'yo, Glets TV. Sabi ni Kit TV. Lening B, ako ang iyong boyfriend. Inisipan, oras ba? Ayan, simple computing. Nagbaba ng bahay. Padikit kalembang din po. Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Thank you, Sis Josie. Lahat ng kailangan aking dala-dala. Isip ko pagkasama ako Kate Kids, dito ako sa iyong bahay. tawa ng bagay-bagay. Parang pinipin Kanyang katawan. ang sarap mong titigan. Dikit kalembang, sis. Kasi sa spaceship ay sasakay kita. Parang pinipin ang kanyang katawan. Salamat, host, for pin. Ayan. Kasi sa spaceship Lablabin nyo, guys. Si shout out lang kayo pag dan na. Simple, sis Bandera sa alas, dan na ata sa'yo si, simple computing. titigan. Roses ka pa. Kasi sa spaceship ay sasakay kita. Tusok ulit, sis. The expander. Thank you, thank you. Kate, Dan, full pack, pasukle. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Sabi na lang na okay lang ako. Kausap ang Josie Katagata, na po ng bahay. ay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko lang Hay tayo. Kala ko'y hanggang dulo. Macho, dan 5 sa'yo. Salamat po. kay Barhala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Sa'yo nawala na. Salamat. Ayan, guys, sino may 5 dyan, may pagpalitan kayo, guys. 5. Sis Jennifer, may galot shoutout. Sa bawat saglit, hanggang masaktan. Here lang. Guys, padikit kalembang naman ako kay Jennifer Vlog. Sa mga hindi padikit dyan. Meron kasi siyang granela sa September. May granela siya sa September. May pa-entry. Ayan, nakapin po yan. Dikit kalembang lang po. Dan kalembang all simple computing. Dan kalembang all simple computing. Baba po ng bahay. Naggawa ako ng program. Ayan. Dikit kalembang lang po sa nakapin. Mayroon po siyang papremyo.
Granelle sa September birthday po niya. Padikit kalembang lang po. Shout out lang po dito. Andyan po siya. Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya. Naliwala niya ko dahil sa'yo. Nawala na lang sa isa'y pagmamahal. Kahit akala ko hindi kahit akala ko hindi ko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Oras na ako aantay sa'yo. Abang ako sa labas ng bahay niyo. Di mo lang mo nang dapat marinig ng iba. Ay magtawag pakikinig kanina. Ayaw kitang pilitin, hindi ka bata. Susunod na lang. Jennifer Vlogs Dan. Guys, may pa-entry yan ha. Birthday niya, may Granelle siya. Hindi mo na masaya ka kahit Salamat, Macho. Dan na po sa nakapin po, sabi ni Macho. Thank you, Macho. Simple computing ng po ng bahay. Ninja ni Van, ang na kayang tahanan. Let's dating dikit sa'yo. Thank you, sabi ni Jennifer Vlogs. Gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka. Wala ba kayong alagad dyan? 5-5, palitan. Sa'yo ako'y bakit pala hihinga kasama sa habang buhay. Pero kailangan muna magpinay. Alam ko naman kasalanan ko o sinayang ko. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanap ng iba. Pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa. Sa ating dalawa. Si Kaden yan, si Mother. Si Mother yan, sis Vlog. Jennifer. Dikit mo na lang yung ano mo. Yung alagad mo. Alagad niya yan. Alam mo, nag-iipon niya ng alagad. Ayan, nadikit kalembang niya na ba ang ating Jennifer Vlogs. May premiere. May premiere. May ano yan guys ha. Mayroong Granelle sa September. Sabihin mo na anong premyo, sis Jennifer. Shout out. Anong premyo natin? Win Gcash? Magbibingo ba tayo? Pabingo tayo, sis Jen? Magkakaroon din natin ng bingo, for sure. Dan Kalembang, Ninja ni Van, sabi ni Tacy. Gcash, ayan. Manalo po ng Gcash. Squeeze me up so Never. Palitan mo na yung oras mo, sis Jennifer, sa Granelles mo. Gusto mo gabi? Sis Jennifer, gawin natin gabi. Dapat gabi or maghapon. Maghapon na yun, no? Maghapon pala, no? Salamat po, Tacy, sabi ni Ninja ni Van. 10 person, WH, play all. Ayan. So, may WH tayo, play all. Gcash. Pa-entry. Magbibingo ba tayo niyan? Sis Jen? Pabingo ka, sis Jen.
I want to be Josie Katagata, nagawa ng kanyang tahanan. like a dream come true. Wanna be with you. Dream, girl, it's plain to see that You're the only one for me, good to be true. Can't take my eyes off you. WH from USA. Ayan, mabilis yan. Malaking ano yan. forever. nobody gonna take me higher. Kahit yung may mga ano na, no? Kahit yung mga monetize na, pwede, sis Jen, no? Yung monetize na pwede. Siyempre. Ayan, simple computing. Dikit kalembangin mo na si Jennifer Vlogs. Mayroon yan pa entry. May pa ano yan, pa Gcash. Sa mga ano, naboboard dyan. Puntahan natin. Dahil may pa games. Cinderella, Megala, Sharo, Mami. Ayan. Si Cinderella, guys. Lablabin nyo rin po. Salamat, Mami. Cinderella. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo nagiging nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko. Ayan, guys. Nakapin ang bahay ni Mami Cinderella. Padikit kalembang po. 3 persons, 50 WH. Ayan. So, mayroong 10 person play all WH. 3 person, 50 WH each. Mayroong Gcash. Ayan guys, dikit kalembang lang si Mami Cinderella nakapin. Palablab lang po. Padikit kalembang kay Mami Cinderella. Nagbabalik po yan si Mami Cinderella guys. Lablabin niyo po. Cinderella, Mami, Megala, shoutout sabi ni Sis Jennifer Vlogs. Magti tayo guys, T. Simple computing done po sa'yo sabi ni Ninja ni Van. Ayan, Sis Ninja ni Van, dikit kalembangin mo na si Mami Cinderella pag hindi pa, please. Jennifer Vlogs, Megala, shoutout sis. Si Sis Jamie ba to? Si Sis Jamie. Sis Jamie ka ba yan? Ninja ni Van, salamat po. Ayan, dikit kalembang lang po. Cinderella sa nakapin. Nagla-live stream din po yan si Mami Cinderella, guys. Pwede kayong tulungan sa WH nyo. Dating dikit sa nakapin sis, sabi ni Ninja ni Van. Ayan, salamat. Mami Cinderella, thank you sa iyong pakulay. Maraming salamat. Guys, dikit kalembang lang kay Mami Cinderella. Salamat po, God bless. Mami. Dikit kalembang lang po. Nagla-live stream po yan. Puntahan niyo po. Matulungan po kayo sa WH niya ni Mami. Cinders, Mami, Megala, shoutout sabi ni Sis Jennifer. Salamat Mami ulit sa iyong pakulay. God bless po. Dikit kalembang lang. Kay Mami Cinderella guys, nagla-live stream yan. Pasyalan nyo guys. Pasyalan nyo si Mami. Huwag kalimutan lablabin ang ating Mami Cinderella. Ang bongga na ng bahay ni Mami. Naka 1K na siya. Bilis. Ang bilis-bilis. Meron akong gawa dito eh. Meron akong bagong gawa, Mami. Dikit natin dyan sa bahay nyo.
miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong Mami, dito ako sa iyong bahay. Yung hindi ko na ano, yung bagong alagad ko to. With harang po. Ayan, Zumba na si Mami, oh. Ah, sino to? Si Sis Jamie? Na all. Ang kulit. Mami, dikit ko to alagad ko sa'yo na bago, ha. Ayan, simple computing. Ayan, lablabin mo na si Mami Cinderella, nakapin. Please, thank you. Yan yung nagpakulay sa ating buhay ngayong araw na, ngayong gabi. Dikit kalembangin nyo lang, guys. Zumba, no practice. Sana all. Ako hindi ako naka-zumba ngayon kasi naglaba ang Inday. I just want your body, baby. Kana, di kana. Mami, dikit kalembang. Sa bago kong alagad. Salamat po. Pinaka. Parang piligpig ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Process ka ba? Dito ulit, Mami, sa iyong bahay. Betdom, ayan. Josie, kadagatan, guys. Nagbabala na kayong tahanan. Lablabin din po yan. Salamat, Mami Cinderella. Salamat po sa inyong pakulay. Kasi may espesyal na nakilala. Nagbigay ng kulay at iwan. Jennifer Vlog, dandikit kalembang all. Ayan. Marlene, padikit kalembang naman kay Mami Cinderella. Nakapin, please. Thank you. Ninja ni Van Pulpak from Cinderella. Thank you, Mami. Pangalawang ano po? Ay, pangalawa. Yung bago ko pong alagad na ano, pangalawa pong dikit sa inyo. Pinapanood ko pa po ang inyong Zumba, no practice. Sana all, no? Di ko mapigilan, darling, Ayan, sis Marlene, dikit kalembang lang kay Mami, ano? Cinderella, nakapin, please. Pasyalan nyo rin siya sa kanyang live streaming, guys. Nagla-live streaming yan. Si Jennifer Vlog sa darating na September, ngayong August, magpapa-entry na yan. 2024? Kailan mo mag-start, sis Jen? Tipo tayo, ti. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat ginawa mo. Lahat ng Dikit kalembang ulit, Mami. Cinderella. Na all. Zumba. Kasi kanina sa akin nagbabaga ka. sasakay kita. Ayan, 26 guys. Tamsakdan ho, sabi ni Mami Senders. Ayan. May jacket na po. Sino may alagad dyan, guys? Sino gusto may pagpalitan ng alagad? 5-5. May jacket na yan, Mami Cinderella. Salamat po. Dating dikit na po, Cinderella. Kalembang ko na, sabi ni Marlene. Thank you, sis Marlene.
Daan-daan ka sa ano niya, sa kanyang live stream, sis Marlene. Baka matulungan ka niya sa iyong WH. Isasagay kita. Parang may ang ganyang katawan. Ang sarap Titigan. roses ka pa. Isipin niyo yun, guys. August 18 na ulit. Ang bilis ng panahon. August 18 na ulit, guys. Mamaya, September na. Hindi natin namamalayan, September na ulit. Hi, Madam! Madam Glorife Corachas, Megala Chat, Madam. Guys, si Glorife Corachas, Carochas, nagla-live stream din po ito. Dikit kalembangin nyo rin. Harang host, sabi ni Mami Cinderella. Salamat po. Nag-live streaming po ito mga 3 to 4 p.m. nag-i-start. Si Madam Glorife. Yan po ang kanyang main channel, Glorife. Salamat, Madam Glorife. Tamsakdan. Thank you, Secretary ni Sender. Salamat po, Mami. Sino ang gusto may pagpalitan siya ng 5-5 alagad, guys? Itaas ang 2 paa at iwagayway. 2 paa, iwagay. Ang ating sis Jennifer ay veseng-veseng. Sa ating nakapin, ang Jennifer Vlogs po ay magkakaroon ng Grand LS sa September. Dikit kalembang lang. Simple count computing. Nagwa ng bahay. Bakit ganito? Ikaw lang gusto gawin kita sa pagsunod. Thank you, Mami Cinderella, sa iyong pakulay. Ako sa labas ng bahay niyo. Di ko alam kung dapat marinig ng iba. Ay magbaba't Hila. Yams Carpet, Tamsakdan, Cinderella. Thank you, Mami Cinders. Susunod na lang. Susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa kakayanan ko lang. Hindi mo na pasaya kakaiba. Nagbago lang lahat sa mata. Natagpuan kita. Dikit na to kay Mami Cinders.
isipin na katulad ng kanila. Gusto ko lang Mami, andito ulit ako sa iyong bahay. baby. Itong slow-mo. Gusto ko itong slow-mo. Slow-mo day 2 lesson. Slow-mo, slow pala. Kaso ano ko nabasa yung mo? Slow. Ano ko naman kasalanan ko? O sinayang ko? Hindi ang mga nagkatingin sa ating dalawa. Sa ating dalawa. Suwod. Mega lang shoutout Suwod. Salamat po. Guys, patikit ka lang bangko sa nakapin. Mami, dikit ka lang ulit sa aking alagad. 3 alagad na po na bago yung akin. Yan lang po ating bago ngayon. Gusto kita isayaw ng Suwod, mega shoutout Suwod. gusto kita isayaw. Suwod, dito ako sa iyong bahay. Tamsak. Put your head on my shoulder. Holding your arms. Kumusta Suwod? Kumusta? Suwod, patikit ka lang naman ako kay Mami Cinderella. Nakapin, please. Tsaka yung binababa ni Night pag di ka padikit. Yan, si Mami Cinderella, di ka padikit dyan. Suwod, malapit ng granela si Jennifer ba? Gusto mong maging guest? Taga kanta. Gusto kita isayaw ng agad. Gusto kita Bistag TV Bulbakdan from Cinderella. Mami Cinders, thank you po. Palitan nga natin tong tugtog natin. Ayan guys, sino may mga lima-lima dyan, pwede kayo magpalitan. Paligid ka lang kay Mami Cinderella. Simple computing na ba ng kanyang tahanan? Magandang dilag. Simple computing na ba ng tahanan? Itong pag-ibig. Anong tamis? wala naman pang sayo. Ang puso sa kalong puso tamang Ulit-ulit sa'yo kay mahal pa rin.
Daddy full pack na. Cinderella. Thank you, Mami Cinderella. Guys, patikit kalembang po sa ating nakapin. Si Mami Cinderella, guys. Palablab po, please. Nakapin po siya. Mahal pa rin makita pag-asa. Tambay ako dito. Tambay ako. Nag-edit pa ako. New song. May gagawin lang ho. Sige lang, Suwod. Salamat, Suwod. Thank you sa iyo dyan. My chinita girl, my chinita girl. My chinita girl, my chinita girl. Aking nadarama, my chinita girl, my chinita girl. Jennifer Vlog, thumbs up dan. Sabi ni Mami Cinderella. Suwod na po na kayong tahanan. Suwod, dikit ka lang. Bangin mo lang si Mami. Pag di pa nakapin po yan. So, may mga alagad dyan na 5-5. Dikit ka lang lang po. Palitan po. Sino may gusto? MVGTV, mega loud shoutout. Cinder Suiza kay Tamsakdan. Thank you, Mami. MBG, dito ako sa yung bahay. Bet them loud, dan dikit ka lang bangol. Thank you, Sis Marlene. Salamat. Mami Cinderella, salamat po. May nakapin po, huwag natin kalimutan. Dikit ka lang bang po nakapin. Hello, Peach. Mega loud shout out. Tamsak, Rantilikan. Mega loud shout sa iyo dyan. Kumusta na? Salamat, Randy Tilikan. Baba po kayo ng bahay. Okay lang po. Kumusta? Uwian na ba? Mukhang di pa pwede, no? Host, hindi host. Thank you, si Speech. Asan yung ba ni si Speech? Binababa ni Nightbook yan eh.
Sis Josie, naman na kayong tahanan. And guys, paligid kalembang naman kay Sweet Peachy Cooking. Salamat. Mami Sanders, thank you. Share lang ko guys ha. Baby Mix Vlog, may kala shoutout. Mami Sanders, thank you. Sino ba itong pinin ko? Sweet Peachy. Nadikitan na po si Sweet Peachy. Thank you, Baby Mix. Mickey Vlog, Isdaan. Thank you, Mami Cinderella. Ayan, Baby Mix. Pag di mo pa dikit kalembang si Mami Cinderella, dito yung bahay niya, oh. Kasunod niya, no, Jennifer Vlogs. Cinderella. Ayan. Si Sweet Peachy, guys. Padikit kalembang sa nakapin. Jennifer Vlogs, magkakaroon po ito ng Graneles September. Dikit kalembang din po. At yung mga iba pang binababa ni Nightboat. Ayan. Sis, Baby Mix, baba ka ng bahay mo dyan, sis. Dan na kay sis Sweet Peachy. Ayan yung bahay ni Mami Cinderella, Jennifer Vlogs. Binaba ni Nightboat. Dikit kalembang kay Sweet Peachy.
Daddy, mega loud shout out. Hello. Yaya Moy? Na paano? O, diva. O, diva, Daddy. Thank you. Mga inuts! Yan na si Daddy. Daddy inuts. Instant sikat ang inuts. Diba? Grabe. Si Yaya Moy, na time out ni ano ng 600 seconds. So that's 120. Ilang oras yan? 600 eh. 240. Lo. Ilang oras yan? Guys, huwag kayong mag-hi or hello. Ini-spam ni Nightbot. Nag-hi siya, hi. Spam pala 'yon pag hi. Ini-spam ni Nightbot. Try mo, Daddy. Hi ka mo. Try ko nga sa akin. Kita mo ah. Nalito si Nightbot. Tignan natin. Dito time out ka. Hi, sabi niya hi ba yung nakita nyo, guys? Hello. Ayan, ganyan. Ano na siya? Time out siya eh. Ayaw naman. Kaya nga, Daddy. Wala kasi siyang jacket, tapos nag-hi siya. Ewan ko lang. Trip lang ni Nightbot. Capital letters yata. Ayun, si Mami Senders. Ang kulit ni Daddy. Talagang kinapital letters din eh, no? Gustong ma-time out ni Daddy eh. Na po, bahay ni Sir Bistag. Thank you, sis Bibi Mix. Baba ka ng bahay mo dyan. Wala na si sis Sweet Peachy. O, si Alex Alarcon, padigit ka lembang. Ninja, gamitin ko sis Ho. Sige, sige sis Bibi Mix. Go, go, go. Para ipin natin yan. Solve ko dito, ipin natin. Parang pa, sabi ni probinsya ng vlogger, ayan na, si sis Bibi Mix. Lobat na tong isa kong cellphone.
Guys, padikit ka lang bang kay Alex Alarcon nakapin? Ako, daddy, hindi ka pwedeng umalis. Nakapin ka eh. Aha. Tao si daddy. Dahil nakapin. Sis Baby Mix, baba ka ng bahay mo dyan, please. Apa sih sir? Asa na si Aya mo? May premiere yun ngayon na. Thank you, Sis Josie. Lobat pa naman na ako. Asa na si Aya Moy? Anong oras pa siya makakapasok, Daddy? Na, grabe.
Darius Magalat, shout out. Daddy, vlog full pa kung sabi ni Mami Cinders. Darius, dalaw ka naman ho sa bahay ko. Sige Darius, baba ka ng bahay mo dyan. Nadikit kalembang yun na po nakapin. Darius, dikit kalembangin mo yung nakapin please. Tsaka binababa ni Nightbot. Dito ako sa iyong bahay ngayon, Darius. Nightcore, ayan. Dikit kalembangin mo lang. Thumbs up. Na po sis host. Thank you sis. Baba ka ng bahay mo dyan sis, ano? Probinsya ng vlogger. Thank you ni Cinders. Bahay mo po. Ayan daddy, yung bahay ni Cinderella, binababa ni Nightbook please. Cinderella. Padikit po guys, sure po ang balik. Dumikit po kagabi, worries. Ayan guys, si probinsya ng vlogger naman ang dikitan natin, nakapin. Darius, dito ako sa iyong bahay, nanonood. Padikit ka lembang sa nakapin. Thank you. Break your heart. Padikit ka rin ba po sa nakapin? Bago po yan, please. Ni Senders, done na po. Sabi ni Daddy Alex sa Larcon. Darius, salamat on the way. Paligid nyo na pong nakapin.
Daddy Vlog, pakibaba ng bahay. Yan po, binababa ni Nightboot. Alex Alarcon. Simple computing na baba ng bahay. Darius dan full pack package. Salamat sa iyo. O, di ba? Sabi ni Daddy Vlog. Oy, Daddy, alam mo ba may ibang lahi din si Inots? May ibang lahi, may anak sila. Briton pala. Briton, pero dahil sa pandemya, naghiwalay daw sila. Di ba itong pandemya na to talaga, ang daming naghihiwalay, guys. Dan po kay Daddy Alex, sabi ni Baby Mix. Ayan o, may anak sila, babae. Dahil nga daw sa pandemya, nagkahiwalay sila. Apa? Ba't ganun? Nakakalungkot naman, no, Daddy, no? Ganun-ganun na lang. Magsama dapat sa hirap at ginhawa. Di ba sis? Dahil lang sa ano? Dahil sa pandemya, naghiwalay. Grabe naman. May anak pa sila nun.
May ganun talaga sis. Balita, may binalita sa TV na naghiwalay dahil sa pandemya. Bet Domlaw. Vlog Tom Sakdan. Thank you, Mami Cinderella. Ayan si Marlene na na kayong tahanan. Guys, sa darating na September ha, mayroong pagranela si Jennifer Vlogs. Bahay mo, Baby Mix Vlog, para masuklian, o, di ba? Nakapin, Daddy, nakapin ang bahay ni Baby Mix. Simple Computing, thank you. Nababa na kayong tahanan. Show your love. Probinsya ng ayun bahay niya. Opo, Daddy. Cinderella, Dan Pulpak, pasukli po. Sabi niya, Simple Computing. Nako guys, malakas ng kulog. Simple Computing on the way, sabi ni Mami Cinderella.
Jason Nuevo, Dan, full pack, pasukli po. Sabi ni Simple Computing. Thank you, Simple Computing. Kalawakan. Oh. Baby Mix Vlog, one full package. Salamat. Sabi ni Daddy. Sanabihan ng saya, anong tamis. Puso ang magpasya. Harang muna. Thank you, Baby Mix. Palobat na rin to. Yung alagad ko, palobat na rin. Saglit lang harang ah. Hehe. Sa akin ay nabig na nika, di ko mapigil ang aking nadarama.
Daddy Vlog, salamat po. Baby Mix, thank you. Ramsak pa join newbie here, sabi ni Bal. Ayan, Bal, may jacket ka na. Baba ka ng bahay dyan, please. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Salamat. Thank you po. Welcome. Dikit kalembang lang kay host. Padikit. Thank you, Sis Josie. Guys, lablabin nyo rin si Josie. Si Simple Computing, guys. Dikit kalembang po. Padikit newbie here. Sufli agad. Nandito ako sa iyong bahay, Bal. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Nandito po ako nanonood. Dantikit na po sa iyo, ma'am. Bal, nandito po ako sa inyong bahay. Sir, comfortably numb by Pink. Nanonood po ako. 1 minute. Dikit kalembang po, Marble Martinez. Dikit kalembang po, Sir Bal. Padikit kalembang lang po sa binababa ni Inday Tef at ni Nightboot. Salamat. Dandikit po kay Fizz Official. Ayan. Simple Computing. Dana sa AC Baby Mix. Palablab naman sa kanya. Nakapin. Thank you. Daddy Alex, salamat.
Host, paano na-move yung mga LS mo sa channel mo? Ano yun, Daddy? Ano po yun, Daddy? Paano? Host, paano na-move yung mga LS mo sa channel mo? Hindi ko yun unlisted, Daddy. Hindi ko na unlisted. Pag hindi mo in-unlisted, lalabas doon sa channel mo, di ba? Yun ba yung tanong mo, Daddy? Katulad dito, hindi ko na unlisted yung ano. Lalabas talaga siya pag hindi naka-unlisted. Huwag mong i-unlisted. Katulad ditong live ko, ang hindi ko na unlisted eh 4, 1, 2, 3, 4. So i-unlisted mo yan para hindi lumabas sa iyong channel. Unlisted mo lang siya doon sa studio mo. Save mo lang. Kaya may nagsasabi sa akin na ano, 'di ba dati punong-puno ito ng live streaming. Ngayon, ang nangyari, nag-advise yung mga ano, yung mga nagla-live stream din na i-unlisted yung mga live natin kasi ang nangyari, nadadaganan yung content natin. Nadadaganan yung content natin. So, ang advice, i-unlisted yung mga live. I-unlisted natin sa studio natin para ang lumitaw yung mga uploads natin, hindi yung mga live stream lang natin. Kasi 'di ba nung nag-iipon ako ng live streaming, ng WH. 'Di ba live streaming ako everyday yan, 'di ba walang absent everyday. So nangyari, nadadaganan yung upload natin, yung mga uploads, yung content natin. Pag ayaw mo naman i-unlisted, okay lang, at least isa, dalawa, okay lang yun. Pero pag dire-diretso, tapos hindi mo in-unlisted, yung uploads natin, nadadaganan siya ng live streaming. Probably get membership on your channel tomorrow, host. Membership? Oh, thank you. Damo premiere, kaya pala eh. Isipin mo, alas 9 na, patapos ka pa lang. Sis Jen. I need to load Gcash. Nako, Baby Mix, thank you! Kulay pa ito si Sis Baby Mix. Oy! Thank you, Sis Baby Mix. Salamat! Sa iyong pakulay dyan.
Salamat. Thank you, Simple Computing. Ano ba bukas? Thursday, no? O, Thursday. Welcome, sis host. Kasi Friday, hindi ako magla-live stream ng ganitong oras pag Friday. May kasi tayo, premiere support. Guys, sa mga gustong sumali sa Granel S ni Jennifer Vlogs, next month na po yan. May pa-entry po tayo. Mag-start ng August 26. Sis Jen, dapat gumawa ka na ng tawag dito? Gumawa ka na ng premiere mo, tapos ibaba natin dito. Ay, premiere. Premiere pa ng premiere. Graneles mo, tapos ibaba natin dito yung graneles mo. Patamsakan na natin. Mahiwagang mga mutya. Hello. Hello, hello. May shout out. Good evening po. Jacket ako. Ayan. Dikit kalembang lang kay host. Mahiwagang. May jacket na po kayo. Salamat. Batang vlogger pa shout out po host. Batang vlogger. May shout out. Ayan, may jacket na po kayo. Guys, dikit kalembang lang. Dikit kalembang lang sa binababa ni Nightboot. At saka ni Inday Tef. Tamsak, ayan. Batang vlogger, baba ka ng bahay mo dyan. Simple Computing, ayan. Nababa na kayang tahanan. Knew I should. Padikit po, ayan, mahiwagang mga mutya. Huwag kalimutan, dikit kalempangin lang si host at magtamsak sa ating live streaming. Baba po kayo ng bahay, batang vlogger, may jacket na po. Babalan ng bahay. Dikit kalembang lang po sa nakapin. Huwag kalimutan, dikit kalembangin lang yung nakapin po, guys. Baba po kayo ng bahay. Yan si Batang Vlogger. Panoorin nyo ang videos ko kung paano ako nagkasahod sa TikTok. Sige, sige po. Ayan. Nagbaba ng bahay. Stark Vlog. Magalaw chat host. Stark Vlog. Hello. Simple Computing na po ba ng kanyang tahanan, guys? Palablog naman, please. Stark Vlog. Silip, nasa work ako. Thumbshake. Thank you, sis. Stark Vlog. Dikit ulit, sis, sis Baby Mix. Mahiwaga, papunta po ako sa inyong bahay. Shout out sa tanan. Batang vlogger, shout out, shout out. Mahiwagang mga mutyan, dito po ako unang sahod sa TikTok. Naol. Say hi to Mami Sek. Ayan. Nako, si Stork, nakahiga na siya. Batang vlogger, sunod kita dito ako sa bahay ni Mahiwagang mga mutya, ha. Padikit kalembang lang sa binababa ni Inday Tef, please. Ayan po si Mami Cinderella, palablab po. Yung nakapin, huwag kakalimutan po. Daddy Alex Alarco, nandyan din po. Jennifer Vlogs. Palablab din po, please. Dikit kalembang, mahiwagang mga mutya. Dikit kalembang po. Simple Computing, guys. Huwag kalimutan. Sis, dito ako sa iyong bahay. Ito yung mga alagad kong hindi nadikit sa'yo.
Fernan Gomez, mega loud shout out. Good evening po Fernan. Si Jennifer Vlogs nagla-live stream po yan 8 AM lagi po everyday, maliban sa Sunday. Dikit kalembang lang po Jennifer Vlogs. Si Mami Cinderella nagla-live stream din po galing Japan, from Japan. Lablabin niyo po. Kung kulang pa kayo ng WH, matulungan kayo niyan. Fernan Gomez, ayan. Nababa na kanyang tahanan, palablab din po si Mahiwagang mga mutya. At yung nakapin guys, huwag kalimutan po ha, dikit kalembang lang din po. Simple computing, dikit kalembang ulit. Dan na po, ABCD. Mahiwagang mutya, nababa na kanyang tahanan. Padikit kalembang naman mahiwagang mutya sa nakapin at yung binababa ni Nightboot, please. Boy Letsugas, nandito po ako sa inyong bahay, Boy Letsugas. Tamsak po, premyo ni Yumer Marshall. Umuulan na naman guys. Bakit yung iba host may ad na tapos yung saging nila 446 pa lang? Yan na kasi yung bagong rules ni Whitey nung June. Kahit hindi monetize, magkakaroon ng harang pero wala tayong revenue. Ganun po ba? Bakit sa akin wala? Hindi ko rin po alam Yung iba wala nga. Yung iba walang harang. Jennifer Vlog done. Hello, Ravy, host. Hello, Ravy. Mega shoutout, Ravy. Dan na ako sa inyo, guys, ha. Yung mga bagong pasok natin, dan na ako sa inyo. Harold, Gili came vlog, gali kami. Ito ang tala ng lapas laang nata. Dito ako sa iyong bahay. Batang vlogger, dikit kalembang na po, Harold. Dan na po, Sir Harold. Ravy, asan ka na, Ravy?
Yayo, andito ako sa yung bahay, Yayo. Mega shoutout, Mega Mall. Sino may mga alagad dyan na lima-lima? Sino gusto may pagdikitan? Mag-shoutout lang kayo, guys. Kung gusto may pagpalitan ng lima-lima dyan, shoutout lang po. Huwag kalimutan yung nakapin. Dikit Kalembang Yayo, Vismonte. Harold. Dan Pulpak Pasukli po. Ayan. Harold Pasukli po kay Simple Computing po. Sarap pa sana mangisda kaso masakit na naman ulo ko. Titig sa sipi. Sis, BB Mix, bili ka ng anti-rad mo na eyeglasses. Hindi ko na nagagamit yung akin eh. Kasi masakit sa mata talaga. Yung anti-rad. Sige lang sis, baba na ako maya-maya. Guys, magdikitan kayo dyan. Dikit kalemba lang sa nakapin din. Huwag kalimutan si Jennifer Vlogs, guys. Cinderella, guys. Cinderella. Sa mga hindi pa nakadikit kay Cinderella. Sis BB Mix, baka di mo pa nadikit yan. Si Jennifer tsaka si Cinderella. Batang vlogger dan pasukli po sabi ni Ravy. Ayan. Batang vlogger, pasukli kay Ravy. Shout out sa iyo dyan. Ayan. Batang vlogger. Dan na sa iyo si Ravy TV. Sa mga gusto may pagpalitan dyan ng 5 alagad, shout out lang kayo dyan guys. Baka may gusto. Mahiwagang mutya dan pulpak pasukli po sabi ni Simple Computing. Ayan. Daddy, salamat po. Sige lang sis, BB Mix. Salamat sa iyo ha sis. May bakas lang po, sabi ni Bata Vlogger. Nagbakas lang po. Rampadorang Dan. Ayan. Sabi ni Mahiwagang Mutya. Dan sa nakapin, sabi ni Ravy. Guys, sa mga hindi padikit kalembang kay Jennifer Vlogs, padikit kalembang po ha. May graneles po yun sa September.
Thank you, Mami Cinderella. Dikit kalembang naman po. Jennifer Vlogs. Cinderella, guys. Umuulan na naman dito, guys. Kaloka. Done, guys, Cinderella host. And thank you, sis Baby Mix. Ayan na, Baby Mix. Baba mo bahay mo dyan. Simple computing. Ayan, nababali na kayang tahanan. Nakapin po yan. Hello, paubos Dan Tamsak. Mega loud shout out. Ayan, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay ho. Salamat, salamat. May jacket na, paubos, vlog. Hello, hello. Mega loud shout out po sa'yo. Baba lang po ng bahay. May mga kaibigan tayo dyan. May paglablaban. Excuse me. Daddy, hindi pa inaantok si Daddy. Ayan, ang baba ng bahay si Baby Mix, probinsya ng vlogger. Malakas na ng ulan. Yan, may magamot yan. Ano pa na kanyang tahanan? Yan, dikit kalembang lang yung mga binababa ni Nightbot, guys. Sa mga walang ideya kung paano makita ang dollar sa may TikTok dyan, PM nyo ako. Simply computing, ayan. Si Harold, dan na sa'yo si ano, Harold ba yan? Nasaan na si Harold?
Yan, probinsyanong vlogger. Sige lang sis, okay lang yan sis. Mag-ano ka na dyan, sleep ka na dyan. Kung masakit ang mata mo. Nakakaano rin kasi itong ano, radiation kasi to eh. Patay na yung ating ano. So kanina pang puno ito. Battery niya. How? Ako napagod kinig lang sa iyo sis. Si Sis Jamie pala to. Siya daw napagod. Naka-duty ka ba sis? Ano? Guys, si Jennifer Vlog tsaka si Cinderella dyan guys ha. Lablabin niyo po yung mga yan. Pabago din kaya. Nangawa-ngawa. Nalobat ng isang cellphone ko eh. Asa na si Sis Jennifer? Busy na naman yan si Sis Jennifer. O tulog na. I'll show you love. Yaya Moy. Ayan na si Yaya Moy. Ayan, Yaya Moy. May jacket na yan. Dikit kalembang lang kay host. Dan, dikit kalembang host. Sabi ni Yaya Moy. Megala shoutout Yaya Moy. Ayan, baba ka ng bahay dyan. Yaya Moy.
Premiere lang ibaba ko ho. Sige, sige lang. Premiere. Ayan guys, patamsak naman ako sa premiere ni Yaya Moy. Tamsak na Yaya Moy. $52 minutes. Naka-screenshot na si Yaya Moy ha. Yung isa ko kasing alagad lobat. Lobat na lobat talaga. Yan. Palablab naman ako dito, si Yaya Moy, Cinderella, tsaka Cinderella, Jennifer Vlogs. Please. Copy po. Dan na si Yaya Moy. Si Isdaan, sabi ni Yaya Moy. Thank you, Daddy.
Jennifer Dan, sabi ni Yaya Moy. Salamat, Yaya Moy. Salamat sa iyong padana. Kung lakas na ng ulan. Dating dikit na. Ayan, si Simple Computing na ng bahay. Paubos vlog, na ng kanyang tahanan. Natam sa kanya na ba? Si Yaya Moy, guys. Nakapin. Premiere po niya yan. Busy lang muna, host. Busy. Salamat po sa pagpin. Welcome, welcome. Baba na rin ako maya-maya. Bago mag-alas 10. Thank you, Sis Jen. Maya-maya baba na ako. Pulpak dan sa nakapin. Ayan, Yaya Moy. Dan na sa'yo, sis pala. Nag-shoutout kanina that si Isdaan. Hello, Bem Bem. Mega loud shoutout, Bem Bem. Tam sa Kalimbang, sabi ni Bem Bem Lin. Salamat, Bem Bem Lin. Guys, baba na ako. Kita-kits ulit bukas. Alas 6 or alas 7 ng gabi. Maraming salamat sa inyo. Lods, paayuda naman dyan. Please. Sige, Bem, baba ka na babahay mo dyan.
Good night, host. Thank you, host. Thank you, Jamie, Mami, Cinderella. Bembem, baba ka dyan. Screenshot natin. Hala, mag-end ka na, host, sabi ni Bembem. Bembem, baba ka ng bahay dyan. May jacket ka na, sigurado na dikit kalembang ko yung bahay mo, Bembem. Bukas ulit, ha? Baba ka ng bahay mo dyan, i-ano natin, screenshot natin. Nag-charge kasi yung alagad ko. Kaya hindi ko rin maayudahan ngayon. Musicbuy.com. Yan yung bahay mo? Di na ako nakahabol. Baba ka, yan yung bahay mo, Bembem? Baba ka ng bahay mo dyan para ma-screenshot natin. Lakas na ng ulan kasi. Lakas na ng ulan, guys. May kidlat-kidlat pa. Dudski, dikit ko na to, Dudski. I-screenshot ko lang, ha? Bukas balik ka dito, ayudahan kita. Na-screenshot na natin, kalamba. Empty kasi yung ano ko eh. Empty yung ating yung ating pang Yes, Bembem, kanina pa. Bukas ulit ha, 6 or 7 p.m. Magla-live ako. Ayudahan kita doon para natin. Para makita mo na ha. Kasi ngayon yung phone ko na isa, yung pang-ayuda natin, talaga, empty na talaga siya. Nasi-charge pa lang. 3 hours na ako eh. 3 hours and 40 minutes. Okay po, host. Bukas balik ka ha. Para maayudahan kita. Na-screenshot ko na yung bahay mo. Tsaka may jacket ka na, sigurado na dikit kalembang na kita. May jacket ka na kasi dyan eh. Idikit natin yung mga hindi natin nadikit kahapon. Ay, kahapon. Yung mga hindi natin nadikit sa'yo. Ba't may kahapon? Yan, good night na. Good night all. Sis Jennifer, Daddy Alex, Sis Cinderella, Sis Jamie, yan. Sige, host, noted, salamat. Ayan, good night po. Lakas na kasi ng ulan dito. Paalam. Good night. God bless, guys. God bless you. Kung ano man yung yung ating pinagdadaanan ngayon. Pag-pray lang natin, guys. At doble ingat tayo. Pag-pray lang natin. Kaya yan. Alam niyo yan, dadaan ang problema pero wag tatambayan. Ganyan talaga, guys. No? Kapit lang, kapit. Magdasal lang tayo. No, kahit nakaka-stress ang pandemya talaga, nakaka-stress sa totoo lang. Hindi lang stress, nakaka-depress. Hindi pong ganyan. Minsan, guys, nanaginip ako nagiginip ako ng bad thoughts. So, dahil siguro sa hindi natin alam kung ano mangyari bukas, kaya siguro yun, halo-halo na. Night-night to host and God bless. Ayan. God bless, guys. Mag-pray tayo bago matulog, paggising. Hindi man tayo pupunta sa church. Kahit anong religion natin, guys. Yan na. Mag-replay lang ako ng premiere host sa GC natin. Ayan. Thank you, Baby Mix. Guys, thank you ha. Good night. Bye-bye.